Pagpalang umaga na po sa inyo lahat. May isi-share po lang po ako sa inyo na at may naalala po ako na sana po yung binagi ko pong orasyon na pangkusagra sa lahat mga orasyon ay pakaingatan po yun at i-share nyo po sa iba na ipamana nyo po sa mga apo nyo, kung mga anak nyo. Napakabisa po yun na aking binagi, galing pa sa ninuno ko po yun, sa buong pamilya ko po. Sana po pakiingatan po yun at huwag niyong ipagyabang. Pag naggumagawa po kayo ng mga ganong usapin na orasyon po ay isa puso't isipan po palagi at humingi po ng gabay sa Ama na ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po pakiingatan po yun at sana po ay kung nag-aaral po kayo ng gusto pong talaga mag-aral sa spiritual ay manggamot ay tumutok lang po kayo sa akin sa Hiwaga ng Pangasinan at i-share ko po sa inyo lahat na aking nalalaman sa spiritual pati sa physical na karamdaman at ibabagi ko lahat po ang aking mga nalalaman sa orasyon na magagamit po at sinsya na po kayo kung ngayon ko lamang po naalala po ito na basta lahat po ng aking mga binabagi po mga orasyon ay pakaingatan po, huwag pong ipagyabang. At may ang i-share ko po sa inyo ay abang-abangan nyo lang po yung ibabagi ko pong panghanap ng mutya. Napaka-importante po sa atin yun at pangbukas natin ay third eye po, pangbukas ng third eye. Pakakalo ko po sa inyo yun sa Hiwaga ng Pangasinan. Hintayin nyo lang po. At may nakita po ako kaninang mutya, nahanap ko, kasama ko yung aso ko na si Whitey ay hindi ko po muna ipapakita sa inyo, i-vlog ko po yun, yung bato na naging mata, bato na may mata ko kung po yun. Sana po tumutok naman po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan at i-share ko po lahat po aking nalalaman sa spiritual, physical na karamdaman. Sinamantala ko kasi wala pong dumadaan pa sa gate ngayon, sinamantala ko. Ayan po. Sana po palagi kayong malakas sa araw-araw at huwag pong makalimot pong magdasal sa bago matulog at pagkagising sa umaga. At kung talagang gusto po nyo talagang mag-aral ng spiritual ay sana po may kon kayo para pundo po kayo sa sarili na magpuder, bakod, balabal, pundo para kon po kayo. May babagi rin po ako sa inyo na i-share ko po sa inyo para dalawa na po yung i-share ko na puder, bakod, balabal, pundo. Napakabisa po yung isusunod ko pong i-upload sa inyo. Yun na po yung gagamitin nyo habang buhay na kayo nagkukon po, nag-spiritual. Pakakalob ko po sa inyo yun. Ibablog ko po yun para yung binagi ko po sa inyong bakod, balabal, pundo na una po ay pangkalatan po yun, kaya dapat po isaulo po ninyo lahat ng aking mga binabagi pong mga orasyon po dito ay dapat po isaulo po ninyo. Kung halimbawa nag-devotion po kayo, isama nyo sa devotion para palagi mo yung nauusal po para lalong lumalakas po yung mga orasyon na yung binabagi. At higit sa lahat po, huwag po makalimot sa Diyos Ama na humingi ng gabay palagi at magpasalamat sa Kanya. Siya lang po nakakaalam po ng ating mga hinaharap po sa buhay. At sa pag-spiritual po, kailangan po palagi po tayong magpursige, magpakumbaba sa isa-isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lang magmahalan. At huwag pong makalimot sa Diyos na makapangyarihan ng humingi ng gabay sa Kanya sa araw-araw at magpasalamat sa Kanya. Yan lang po ang tagabilin ko po sa inyo. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At abang-abang nyo lang po yung ipapakalob ko po sa yung panghanap ng mutya na
number 1 po na aking ginagamit. At pangkalatan na po yun, may puder, bakod, balabal, pundoy po yun. At ito po inuusal po sa bago matulog po sa gabi lang po yun. Bago matulog po sa gabi, usalin po yun ng 3 beses po. Nasa sa isip lamang po yun na usalin, na hindi nakabuka ang bibig. Basta kung halimbawa inuusal nyo po na hindi nyo po kaya pong halimbawa hindi nyo po memorize, usalin nyo po muna sa yung nakamata na kamulagat po yung mata nyo, na usalin po nyo, basahin nyo muna para tapos pag i-memorize nyo na po, saka nyo usalin po na nakapikit ang mata bago matulog sa gabi po. Maraming salamat po sa inyo. I-share ko po sa inyo yun yung orasyon yung Pactum Christi Morandum Abibaso Vita Ibosum Cruz Viva Consagra Viva Alleluia Alleluia Alleluia. Yun po, hindi ko pa tinapos po. I-share ko po sa inyo yun. Iwagan ng Pangasinan. Tumutok lang po kayo. Sana po pakaingatan po yun. Maraming salamat po sa inyo lahat.